Makasalitaan ni Pepito Napolwan, Karpintero. Idi, kalman layo. Idi, kalman laeng manong nemi, tasabali manen nga lugar ti ayan mi. May usa ka karpintero manong nemi ket siyempre sumurot-surtak iti construction. Why? Agipadagder kami ti balay, manunimi kang runaan na unay, bunggalo. Dikiti balay, dikiti hawayano. So ano sursurek manong nimi dito liyo probinsyami, adon dikiti nagtabtrabahwak. Ano, damakitak no kakit, ay, dito nga balay. May sa nga nangipatakder, karpintero, iti nga balay. Ay. Kahit baruak pa lang kami ni di manong. Yung may sakon nga karpintero. Karpintero meaning about carpentry. Yan. Agsangalak iti ridaw, agsangalak ti hamba ti tawa, ken dadumapay, about kayo. Sa balimat di kiti mason. No mason, siyempre may panggamit ti semento, agasintada iti hollow block sa danto agpalitada, agikapit ti tiles, kajay. Yung sa kakit kayo, katam, yan. Paet, martilyo, agsangalak nga ti hamba, ti pangridaw, kata pangtawa. Kahit nung kasta nga, damdam mo pa lang, tumulong mo pa lang agkalia, iti abot, para poste, yan. Medyo gagamag to pala mga tiskawa. Ngayon kaduan na mitlatan o madaman, kaya iti construction, danuan ta kayon dyan. Rugya konti, sangal ti hamba, kanda dumapay. Talno kam idi nga babaro manong nemi nga umpay asawa na nga sumursurot siyak. Amay sa karigiti karpintero at damay sa nga mason, kaya damay sa nga piyon. No piyon ko na daw, anong nemi, nakitay para pagkat semento, para batil, para awat, para yawat. No, siya kumagat palitada, masunak, ada piyon ko nga kadwa. Agbunag ti semento, at nabati ka semento. Siya kang suluklatan, siya ti para hamba, siya ti para sangaw. Kunan ni kapatas mo. Hey! Daki nga babaro ita. Mano kayo? Pepito. Ay, boss. Dito nga tahan, nga lugar, ti pakasarakam, ti asawaam. Ay, balinak to aninong nga. Apay katawa ka. Nasiyat ka kadimot lang aninong, ninong. Amo ti kahit kung aninong agad managregalo. Nagkatuwa na. Sige Alex. Arnel. Talo kayo nga babaro. Alaman? Sino nga tat makanubya ken makaasawa kada kayo iti dayto nga lugar? Ket dalagi ti masirpat nga babae agit apo kapatas agit sa atlo na nakahapoy kayo met ngamin. Ti kailangan matulad digit adda asawa na lang rudan makanubya pa lang. Ya, kita nyo ni Berting. Boss, check mo nang tinakitam. Tunggal ada papanante nga lugar nga pagipatakderan ti balay ket makanubya da. Adda asawa nan. Nga adda pay asawa na ginubyan na. Nangro na nagiti asawa nga dati abroad ti asawa na. Berting, sarting mo ti kastar na video loko baka damang patay. Boss, api ko may sarding ko kita agparagsakan. Paragsagak di agkasapulan ti ragsak. Kaya damat na kita manubyam no kang adadtoy, ito yung asawa da. Sino dati nakabit mo ka? Ito nga lugar dati? Na tricycle driver ti asawa na? Ay, apo. Awang kasi iti na singpet. Kada kayo amin kasi singpetan ni Pepito. Naging gangadan makalawas mi manong nemi. Wine. May kadwa nga lawas. Hindi tadda umay aglako ti merienda. Hey! Di nagmerienda.
Damegla ko ni. Ah, wow. Naimas. Ano naimas? Di merienda? Diagla ko di merienda, wari. Manong nami imunang imasideg da Alex kini Arnel. Nakiamuda nga dagos manong, nakialamano da. Ani kanot nagal na. Alaman. Isunod to, nalaing ka na kayo. Ni Alex, mason. Ni Arnel, piyon. Nako, sudat mo na nga nagmerienda. Hey, Pepito! Di kang merienda. Diyak na ruang boss. Kita, di mo maasid ka na. Diyak lakot merienda. Saan ka gumatan? Inagtulapas siya rin yung Jay Balayda. Imasadar ka matlayang manong. Gumatan ka manong. Kahit ko lang mamon tinagan mo. Takibagbagan, di ka gumatan. Damagig tulat nga na tayo ng ibagaan tinagan mo. Natibalayo? Takibagan, di ka gumatan. Ala, gumatan nga, naimas na to eh. Siya ito nagluto. Sinukatan na kung manon na minsan na inyawan. O, dito ti kutsara. Tinidor titid mo. No pansit, tinidor. Sige nga. Oh, may mas kagpeso ah. Sikat nagluto ading. Mumanong, sikat nagluto. Madi? Ako'y madi. Ano madi? Madi. Ano madi? Nagaramat ka ti magic sarap. Nagagaramat ti jay, artificial di jay. Apa mong nagaramat ka, madlaw ko eh. Amo pa tigluto ka eh. Amo malasing ko ti ada magic sarap na ginawan. Uri betsin, mo betbetsinan. Mangpaimas di kita. Ay, apo. Napadasam ito agluto ading ko, ngawang betsin na, awang pa magic sarap na. Gusto mong paimas haan. Mangdadail diraman na. Peso, napadasam. Padasam di agluto, nga ikam ti magic sarap na kin betsin na, saka agluto sa bali nga awang betsin na o magic sarap na. Samon to paggidyatin. Hanga makamsug dito, dadailan ka siya. Bayada ka din ko ang saan ko nga itultulo ka rin. Po, lang muli bagang nga magluto. Di pa nagaramat mo ti ingredients ti mali. Sige. Para to gararamatin, so pa nga paggastusak. Tama. So pa paggastusak. Kamalman na manunemi imay manin. Hey! Damanin! Miriad damanin! Ano nga talinuto na? Ano talinuto ka ni? Dinamag ko. Bihon matitan. Mang Pepito. Tsakon niyo muna. Ay, sasukat. Naba? Naimas? Namimas na to. Habang binitsinan, habang nga nagkantikwan na. Magic sarap na. Diba? Nanarunan no at pinartem nga suka. Adda. Daitan. Okay? Opo. Nagkimasan. Gusto natin makan. O, nebuskon. Nararaman na. Pagdiferensyahan nyo tayo, luto na ito, bigat. Kaya luto na ito. Buwan nagpeso ah. Ito kaslak. Ito bigat, kaslak. Pilpilitik lang ipusin. Ngimita. Ayan. May isa pa yung order. O, makita? Makita, mani? Nagyamanak, Mang Pepito. Kung amin, nagkaruamak amin kasi jay. Dilawan tag balay no basta nga awan ti makwa kabil ko nga magic sarap. Gabutan na imparwam mo ida. Pagpabakbak pa pabakbak nangin nyo lang day agar aramid ka na kita bak nang dalang road din. Iso pa agad angin nyo, di ba? Kung nga ron. Adi nga may kanto pa siya rin na bigat. Madarabi. Kayat karpintero. Ano nga rin kayat mo? Mason? Piyon? Kayat di ko. Construction worker lang. Kinabud no na, Mang Pepito, adwagar arim kanya. Kadi, damat kayang karibal ko.
Sinagi agar-aram ken ka. Abing pinas trabaho da. Nababa ka din ang trabaho, ti karpintero, ading. Manulat sweldo yun. Medyo takal mo napinatadang tawan. Napipintas na ang karpintero ang tagpasada. Di agpasada, di mo amon, no, manot mapasada kami. Idin to, tati karpintero, adanam na maim nga sweldo ti makalawas. Di na pimpinas no ka. Sika ko ba ti kontraktor? Amo nga din ko, no siya ti kontraktor, adod no kat bisyo. Mabaling ang babayak, ag sugalak, ag bartekak. Yung siya, gagangin na karpintero, awan mading ang bisyo. Diya kag sigarilyo. No inom, gagangin lang, pamangusto. Tsaka man nagsugsugal. Anak, kagayat mo nga ron. Tedo kartana, nga babaero. Ngem ti karpintero. Nga saan nga babaero. Saan nga sugal, saan nga barbartek, saan nga chichiks. Hala, paano notem? Kasanuran to lang ti biyag ko, no? Karpintero lang ti. Nagbaling nga asawa. Nangeg manong nemi di kiti kakatuak. Awan. Awan. Nakakwa ka, alawanan, nabastad ka, pipitaw. Diyak sugal ako lang datanagan mo, kat sugal, pepito. Ngayon na bang kulat tamat pinasyar, manong. Ngayon, adda na kauna. Nakakutsi, manong. Makikita kita, manong nemi, nawada, di tawa. Sangod ang sasarita. Nako. Nurore ko manong nemi nga pumanaw. Jadi makita ka rumar manong nemi butit. Butit. Kasano nga ito, parang bembang, panagbembang ti butit kansa nga butit. Di kutse. Di makapanaw eh. Irekap na kumangit. Ani? Pepito? O may kamat pasyaran? Himbay pa suma. Among nasakti aday bagak, aramidag. Sumrit ka. Sino na niya eh? Iso tagararim, may sa kadagit agararim kanya. Ang trabaho na. Businessman. Ano't negosyo na? Kada ka ka? Pigari na kada poultry na. Ken, piskarya. Yeah. Nalawa ka no, tipo farm. Kasi la asyendero. Yung mga pagkadaktal di tiyan na. Nung ngarot, dilawag, nagbutit. Oh, may gwapo na, di ba? Nubutit, di ba, isang lalaki? Basit, di agukwa na. Ana? Apay ko na, apay, kapag tatakal di tiyan na, hana makita. Dadyan ka basit na. Sa nubutit, hana maisar nga nalaing. Ulok, pipito mo sa baliw yung tibagbagan. Agatuin. Yung matukwarta na. Kinapudno na. Ato inted na ko, chocolate. At api prutas. Kinapudno na. Pinapatpatan na 3,000. Sukayat mo. Tsaka mo. Tika na kwartahan tikayat mo. Nakurapay kami. Kit makiasawak din nakurapay klata. Kit ora may nakurapay ka. No nagbalimot nga napudnon di asawam. No makiasawa ka tikas kang kwa na. Patsem nga rudmet. Nga iseryoso na ka. Baka na ito lang kinapinnas mo kinababae di kaya. Ika na katikwarta kasla na labay-bayadan tayat mo. Bagay. Praktikal ti tao. Yung mga mani,
Uri no karapay ti baysa nga pamilya. No adaragsak. Awan tagar aramid ti madi. Sanda nga gap-apa. Agpimpinateg da. Agtintinulong da. Kaya nasanda nga baybayan di kita anak da. Nugas pagarigan pipito ta si kakinsak tagasawa. Karpintero ka. Sakit agtagtagibalaik to lang. Ano naman nga panakaitad na rin nga masakbahin na kita agad nakta. Alaman. Apay, mabalimot nga bang patawudan tumad sa bali nga pakakitaan ti kwarta. Babandi pa nagtinulong ta. Saan nakakayan? Awan maramida. Kadagiti papapanam numalpas tun data patpatakteryo balay ket may akar kayo. Kasta kang kalain taramidan nyo tunggal lugar nga pagtrabahoam at manubiam kasi ay ita lang nga agaharimak eh. Hana? Ita lang nga namamuka, ani. Sana kami nga mamati. Mamati ka kumakanya. Ori sa lutsod hindi ka aduak. Awan pa'y din nagbalin nga girlfriend ko. Kaya no siyak ti agayat, isulayang dayetek. No saan ka maasawa? Sana kon nga gayayat? Sana kon nga gas-asawa? Aglaklakayak to lang na baro. Posible naman. Tayong karik inibagik, no asinot mamamok nga makariknak iti ayat. Agtali na edak sa jay. San kong iyakar ti pusok iti sa bali. Alam? Panunutek pa yung pipito. Nimulitek. Sana kasken katikayat ko. Ti ararapaapag. Ti ararapaapag agnaedak tinapintas abalay a kompleto alikaman. Ano mabalin kat at nakatulong. Namayak, naragsakak, no kasapulak ti kwarta adda. No kahit adda kahit ko agatangan, adda igatan ko. Kasi ti kahit mga biyag. Imsan ko nga may pahay. Tilang may pahay ko, gagagay nga balay. Baka TV, narigat pa'y. Takad karagsak mo nga rin mo, tukas dyan. Apay, material ka dilay nga banag, tinapatag keng kang. Praktikal, siyempre. No kahit mo tagbiyag, masapong adda. Adda insigida sa pulam. Agkakwa kamot agida kamot iti naluk ng kama. O, no nadagang, may erkunan nga kwarto. Siya nga rin may paya, Ti kalikago mo. Siya kakit, i-open mo na dyan, tawa, sumrek din presko nga angin. O, kasi ti kahit ko, biyag ti awaway, ore away na dagang tupay. Dagiti adda ti away, agar erkonda pa, gabat kada putot ti tiyempo. Sabi, minas pwede maturog ti sirok ti narukbus nga kayo. Sa katumatid-tidan mo, no, maragregan ti samrid, o anayin. Saan karoon ng paybayag? Ngayon magsubliak tuhanin. Saan nagtong sa martin? Aging gamay sa kabayla, abalasan. Iti sumang petak dito'y manong nemi pagtrabahuak, patpatagdermi nga balay. Pipitaw! May kabangsat din. Pangpayo mas turong. Ano, kumusta ang gapuanam? Aday mo nga siya. Nakakutsi, nga butit. Businessman ka, no? Chocolate nginted na, prutas. Pinapatpatan na ka, no, pa 3,000 pesos. Na? Sigurado ka na bisito na ang kanaw ba? Kat,
At ang kumarat nga sikat kayat na. E dito takarpintero ka lang. Kit businessman na jay. May sa kadagit karibal mo. Siyat mo na. Sige man. Magsiyat ka lang. Or may dua. May ngitlo. Sakto maturog. Wala kayo maturog kayo. Maturog kayo itong mati na sarding ng turito. Kakakasya kayo ito ba nga bumahon ng tubigatin. Nandanin malpas manong name tipat patak diren nga balay. Naipitlukod tinapan ng pasyar kani ani. Saan batan nga umay aglaklako ti merienda. Apay nga tanga saan nga umay ni anin. Hana masapulin ti baganan siya. Baka adamang mangtid ken kuana. Baka interay da pay na adag ko na. Inuto pa siya rin to rabi. Kinunak manong name para iti may kapat nga parang pasyar ko ken kuana. Tinugtog ko tiri daw manong name. Mabit lang inlukat. Hindi pagkarabi. Si kagahin pipito. Hoy. Pasensya ka no. Saan ko makanayon tiway. Mababano ka eh. Dandan ni malpasan din. Patpatag din mi. Madaman ti finishing. Mano pa nga bulan nga ta. Baka 2 to 3 weeks na kore nga na may sabulan. Dahil sumari ka. Lumalang. Tuko ka. Kumusta mo tayo nagdagar-aram kayo nga padak? Mati? Apay mati? Pilit-pilitan dak nga ko. Itid ko kano? Ti bagay ka. Kasarnak pa ako nakbata. Apay at sinong bata mo na yan? Oo man. Hindi kita agar-aram kanya piling da nobida. Hindi kita agar-aram kanya kada dumak ti feeling da nobida kon. Nobia da kon. Kapag awawatam siguro regalo da. Kapilitan natin, ipilit naman. Di awatan. Kapag regaloan da kit awawatek, ti feeling da mo tangkit nobia da kon. Hadi. Sabi madi. Baka agsagabak tulahin. Dumot bisyo na. At tapay umay pamasyar nga, medyo nakainom. Magbaga na nga. Napang kano nakisugal. At medyo naabak. So, dala mga ibagbagay. Matla nga yan. Di bisyo da. Naroon. Asa nung tulangin ti kasasad ko. Nung pagkarigan ta. Makiasawak iti agsugsugal. Agin inom. Baka may turod na tungpaang. Muna. Yung siya. Sangkan ito nga maraming katumpahan. Saktan, pitiken. Adamadlaw ko. Adamadlaw mo. Awan sa kadwam. Da. Nahanang kintatang mo. Dua kapsat mo. Han. Awan da. Ngayon ta kadwa. Sino? Sika. Galing kang pakatawa. Uy! Apay nga rakupan na pepito. Naputa mo nga awang kadwa kada. Sakti kadwa. Bagaputa mo nga awang tatanggin na ng kung kapsat ko. Narawit mo ito. Nakinas na kiti. Pipik mo. Awang betsin na. Awang magic sarap na. Gapukin ka. Yung sarding minti, bitsin ka, magic sarap. Pwede. Kahit, naimas ko namin, imas ba rin mo na. So nga, nalasan kami pagkastusan. Diadamat lang harod da. May tulong ko. Wala, binisito na kung di ulitak. Pepito. Ano, barik na. Stigaya. Magtawarak lang makatatarnak. Umayat. Pepito, naglaing ka. Oh.
sinakroy kon manong nemi nalpaskan ani nasangal kan ko na yarig mo ti may sangaham pati tawawon ri daw nalpaskan nga nasangal sangal-sangalen iti unang ti kwarto manong nemi paidak kinalistok inikat terwatek ket inikat ko terwatek na manong nemi ket ni inarakop ko, nagkinarakop kami. Hala, Pepito, mga ano. Oh, Pepito, ala, oh, natararamidam. Apay nakalalikot, nagitiramay mo. Apay nakadanon ditan. Nagitibibig mo. Oh, oh, oh. Kinikinit ang matanda. Mansanas ko. Nagmayat. Oh, Pepito, naglaing ka, karpintero. Manong nemi, imianak karedi nga rabi. Kaputa, ingkawid na, inakon ko na, imiyang ka, pait ko manong, adatatangin na ng hindi da mo nga da ka. Adatulbak da, so handang nagtugtog. Pipito, payat ko pa, naglaing ka. Nangro na magustok tapanlan mo. Nagmayat gaya. Oris ang obugwan, alakang ala. Loko ka. Nemiimas andaraman. Nemianak manong nemi kat idi tabumigaten. Naduktalan daw anong nemi. Nga kinaiddak tanak. Ay, lagat, badi, dati barok. Da kagaya. Imiyang kagaya. Kahit mo asawan, edi awang kami, iyumay mo pa ng pasyar ti anak mi. Dada nagkasagana ka mangikasar kang kuwana. Dapat lang. Yung kahit da ka di madlaeng, hindi nito talababak nang iti agar-aram kang kuwana. Awan sa bali ng desisyon, no saan nga, isunamit laeng. Sabay, saan na pasama ka na kayo? Sinangal-sangal mo matanda anak mi. Saan ko pinilit tata? Nung pinilit mo kumaagat, nag-ikis ko mo. Kung mo nagandanda ni malpasan di trabaho yo, baka handa kanto na makit-kita. O may kanto nga rin mga sasawa tata. Dapat lang. Tunumay nga Domingo. Your ore na kayo. Kaya't nangasawan man. Siyak tinagbalegi nga nangasawa kini ani. Simple lang nga biyag manong nemi gabuta simple kamot lain. Gabuta inggarik kang kuha nga simple nga balay. Wala? Parang nga basit. Di basit dumakkel. Sud gabo na nga adda nakalayat nga balandok kaabay na mabantong ekstensyonan. Dito ba ila pangarugyan ta? Kahit agtinulong ta. Mabanang ang trabaho kas karpintero. Mabati ka dito'y balay. Habang nga pay anak ta. Agtaraken ka ti baboy. Kayam? Kaya ka. Ito napadpadasak mo ten. Yan. Ijay. Yaramidan ta ti ubong sa jay. Awan nga tadgriri nga karuba. Dalo sa malakit di. Sa lakit unang nga do. Talo pang rugyam. Sa ay taragan nga tinitib ka manok. Ken jaga banda. Makidama da ubog sa jay. Umakit-kitak nga rin. Mayat sa paya paglabaan. Madi. Nuratay agtutudo akit agayos ka na laing madalusan. So, ang balin, ang paglabaan, nga mo gusto nga kwa. Sa amin, kat narugit. Pagkuan di pato, taragan tapay di pato. Madi ano hang maaladan? Alatan ta. Kukayo? Hami ako kwa. O dito nagdiswan di balay ta. Hantang nga kuka. Upaan ta. Ito nga pagarigan ta pag ilakodan to, pabalin tabat nga kabaylat lang katawad nga katangon. Ininutan tang
tenten na gani. Manong nimi di kasawa kami kini Ani. Saan nga dayo iti nang imatagdaran mi iti sumarno nga project mi. Makaawid ak manong nimi iti malem. Naman pa medyo agsip nga no sumangpay. Kumusta ti sweetheart ko? Kumusta ka nagbalmalem? Gustoy. No sa anak agdi ko sagat baboy ak nagtataraga na karti baboy. Kaya nagtataraga na ti manong. May talo nga baboy yan. Mabali na yan. Nga, ilako. Agupat to ang bulan hindi. Sige. Ken kayat ko manayunan. Titalo pagbali ng tantong inam. Kaya mo lagi di kaya. Ti inam magbalin to nga sa nga dosena. Ti sa nga dosena, agbalin ng 2 dosena. Madi na. Iparit na. Umadayo ka na. Nga agtaraken. Ahon ti makita tang mabaling nga mapandatayo. Damat kendi ang ti problema, kuryente. Ket oriawan kuryente na. Danong. Dak kusukos ka. Mga tangtanto dagiti may lakot ta dito baboy. Siyempre, damo ornong ta. Sige. Padasig tot mangibaga. Kinapo kontraktor. Kapi natin bagan. Pumutang aktipuunan. Kahit no ta, may paudang na punan. Mangaramid ta. Mangipatakder ta. Mangipasteg ta. Iti bigaring gusto. Kapag taraknan ta, iti sa 2 dosena nga patining ken 2 nga pangganakan. Ken kas pagarigan ta, adda. Ore 2 tanawan. Kagtaraken. Isar din ko ti kinakarpintero. Agbali naktulat ta nga karpintero iti rabaw mo. Sige, habang umpay anak na. Yung sagbay nga napasamak dayta manunimi ang tatagsayan ti asawa. Sa tanto lang, rugyan nga roden, may pas ngay mo. Parakdaran ta pa lang. And then, sa tanto, kargahan ti buryas. Into no, may pas ngay mo ni baby. Kasta nga ron, tinabasamak lalaki ti mo ng anak mi manunimi, Pepito Jr. Datan, inunog yan mi pa lang manunimi siya nga 12. Alpasan ti 4 nga bulan, na i-dispose mi, kinargaan mi ti 2 dosena. Pimintas adim makkel ti balay mi, kapulayang ti panagpikari mi. Manunimi. May patang mi mat, kanalapsat, dagi ti baboy mi, at may patangmit, manong may ti presyo. At basta nasurok nga sa gasot nga kilo. Sa nga gasot kilo? Sa nga gasot kilo? Ti maysa, sigurado na nanginingin na ti presyo. Nagmamayat man. Nagdapayen, pangganakan mi, manong nemi, kadaglaklako kami, payen ti buryas. Magkitam ti asenso tayo ta. Duduwa pa lang ti anak ta. Di na yun ang tapetap ng baling nga talo. Yeah? Sige. Manong nemi, umar-arakop ti asawa. Agyaman nagpipito. Tas siya ka tinagbaling asawa. Kadi, agyaman yaman ka kanya. Siyempre, no kumata ti inasawak mo na asawa ket adakot sena, babaero, sugadero, kada bartekero. Sika, uminom ka man, gagangi lang. Sa mamano, sa lakal uminom no, o may bumisita ka dagiti kadom nga, painom ka man. At sikat bimak lang. Saka pumarti at japato at manok. Ang pagustom lang dagiti may magpasyarken ka. Agyam anak, tanam amo ka. Agyam anak, taadamay sa nga rabiing imay ka. Nga awan na tatanggin nanang kinti kapsat ko. Kit binisito na. Sa imyang ka. Tanasa mo inarami na niya baka sa nga siya nagbalik ng asawa. Impersak man tinalaw sa panagyaman ko manong name it ay so tinasawa.
nasingpet, nagaget, nasiyat nga asawa, nasiyat nga ina, nasiyat akabsat, nasiyat na makikaruba, nasiyat abumarangga. Dadaragiti kundahoy manong naming nga pumarti kam ti maysa a baboy sa may ibunong per kilo at per house. Agud ko natin na wakit ni. Kandidatong sa nila kayo mga para kapitan. Kahit nga aming maiparaman ti blessing, sige papay na po Diyos kada kami. At babayin kada kayo, ho? Awan ti nagreklamo, hanggang magreklamo at nadalos ba ti baboy yun, di pagpigil sa agregalo kayo, maramraman namin. Manong nimi, talo dagiti anak mi kat nakanama tinaranya ka masakbayan da. Kat kang kanahin kong idaw-dawat, ang mga gasawa, sabi ko mataon tumtumti nga nakana problema mi. Kaya nagtultuloy ko mati panang tarabay, ni Apo Diyos kada kami, nasang kapamilya, ken panang tarabay na kadagiti taraken. Dito nga ron, ti pagkasarita, kat thank you, tilaing mo, nang ibasa manong nami, kat sabi ko at dapat na ibatik nga adal, liwliwag ang pagsarmingan ti biyag. Nanumuak la karpintero, idi, imitan kat tagtatarakan noon iti baboy. Tuwing nga ron, agyaman nga pagaya mo, Pepito. Thank you, Pepito.